A certain number is doubled and then divided by 8. If after subtracting 4 from this result, 1 gets 16. The original number is, isa dito sa ating pamilihan, we have 32, 80, 48, 70, and 64. Pag-solve ng mga ganitong uri ng problem, very crucial na magawa mo siyang matranslate into a mathematical sentence. Sa madaling salita, gagawin nating equation itong word problem na ito. Hayaan nyo ipakita ko sa inyo kung paano, and then hopefully kapag ikaw na nagsasolve ng mga kagaya niyang problem ay magawa mo on your own. Gawin natin ito sentence by sentence. So, a certain number, ibig sabihin may number na hindi pa natin alam so far. Pwede mong i-represent yon gamit ang kahit na anong variable. Variable sa math, yun yung mga letters ng alphabet. So, ang madalas ginagamit, di ba, si X. This time, I wanna use N. Si N yung certain number. Na kapag daw dinoble, guguhitan ko rin yung mga keywords, doubled. Pag sinabing doubled, times 2 yan. So, si N, mamultiply mo sa 2. To do that, mathematically, I can just write 2 beside it. 2n also means 2 times n. Okay? Pwede ko rin isulat na ganyan, kaya lang malilito ka. Ano yung x? Multiplication symbol ba yan o variable? Kaya sa algebra, hindi na natin ginagamit ito to denote multiplication. You can just write the number beside another quantity para sabihin that they are being multiplied. So, a certain number is doubled and then divided by 8. So, divided by 8, lagyan mo lang ng fraction bar and then 8 as your denominator. That also means na kung ano man yung nasa taas, you want to divide it by 8. Tapos na yung first sentence. So, you have your first expression here. If after subtracting 4 from this result, subtracting 4, so nag-double ka, nag-divide by 8, ngayon naman magsusubtract ka ng 4 mula sa result. Dilugan ko yung from. Kasi kung yan ay off, if after subtracting 4, hindi off, kundi 2. From or to. Magkaiba yung from sa to. Mahalaga yun. Kasi ang subtraction ay tumitingin sa order. So, for example, 3 minus 2, iba ang sagot ng 2 minus 3. Mahalagang alam mo sino yung subtrahend, sino yung minuend, sino yung mauuna sa kanila. So, yung idea ng from, kukuhanin mo si 4 mula dun sa naunang number na naisulat. Ibig sabihin, hindi ito 4 minus something. This is in fact something minus 4. So, ito yung something natin, yung 2n over 8 minus 4 tayo dyan. Kasi malinaw na sinabing subtracting 4 from. So, isusubtract natin si 4 mula sa result ng 2n over 8. Kung yan ay subtracting 4 to 4 minus tayo. Okay? So, 2n minus 2n over 8 minus 4. And then, ang result daw, 1 gets 16. Resulting value is 16. May equal sign ka na. Now you have an equation. 2n over 8 minus 4 equals 16. So, we want to solve for n. Gamitan natin ito ng algebra. Bagamat may options ka na, and actually, you can use trial and error, isa-isahin mo yan. Anong number yung pag minultiply sa 2, dinivide sa 8, minus ng 4, 16 ang sagot, yun yung tamang sagot dyan. Pero baka mas madali kung gagamitan mo na lang ng algebra. Notice that you can isolate n by getting rid of this, and getting rid of this. Isa-isahin natin nga alisin yan. At ang pinakamadaling unang alisin ay yung ibang terms, kagaya ni negative 4. Negative 4, para maalis siya dyan, i-undo lang natin siya. Undo, ibig sabihin gawin natin yung kabaligtarang process. So, nag-minus ng 4 dyan, kaya may negative 4. Para mawala yung ginawa ni subtraction, mag-add tayo. At kung 4 ang gusto kong mawala, 4 din ang iadadagdag ko. Because negative 4 plus 4 is 0. Ngayon, equal sign ito, ibig sabihin, dapat balanse. Kung ginawa natin ito sa kabila, gagawin din natin dito. 16 plus 4 ang meron tayo. So, we have 2n over 8 equals 16 plus 4, which is 20. Sunod natin aalisin yung 8 sa denominator. Nagkaroon ng 8 dyan kasi nag-divide. Remember? Ayan, divided by 8. So, para ma-undo, yun yung keyword, mag-multiply naman tayo. By 8 din. Now, you have 8 times 2n over 8. Kung ano man ang result ng 8 times 2n, di-divide mo pa rin sa 8. So, you can easily cancel out 8 because anything divided by itself is just 1. So, matitira na lang dyan yung 2n. Sa kabila naman, you have 20 times 8 na magbibigay sa'yo ng 160. So, anong number yung kapag dinoble mo 160 ang sagot? Yun yung idea ng 2n equals 160.
At sa tingin ko, meron ka ng magiging sagot. Pero hayaan mo ipakita ko pa rin yung kabuuan ng process. So we have 2n equals 160. We wanna get rid of 2. Nagka-2 dyan kasi dinoble natin si n. Nag-multiply tayo. So to undo that, gagawin natin yung reverse na process na multiplication, which is division. Magdi-divide tayo ng 2. Gawin natin yung both sides para balanse. Anything divided by itself is 1. And 1 times any number is just the number itself. So may titira si n sa left side. On the other hand, meron kang 160 divided by 2, which is of course 80. Ngayon, titingnan mo sa options, nasan si 80, mabilis mo mahanap. Kung gusto mo i-double check, itry mo. 80 times 2 divided by 8 minus 4. Kapag 16 ang sagot, ibig sabihin, tama ka. Hopefully nakatulong itong video na ito.